Yo, what's up mga kativs? This is Billy J Tivs and welcome to my channel. Ang content natin today is yung spider helmet ko at pipinturahan natin siya. And then lilinisin natin yung lens niya kay anak ko, kay pamangkin ko. So yun mga kativs, bali first content siguro natin, unahin natin linisin yung lens natin. Yung clear lens kasi nung helmet ko is puro gasgas na siya. So pakita natin paano linisin to para makita nyo rin yung mga may problema sa mga lens na wala silang makita mga clear lens o mabiling clear lens na pamalit sa mga helmet nila. So yun, pwede nyo makagawa yun. So check natin mga katips. Yung helmet ko, spider helmet, actually born siya yung model niya, kaya lang wala nang makitang pamalit na clear lens eh. So, yung clear lens natin, as you can see, puro gasgas na siya. Ayan, oh. Medyo malalim tong gasgas dito. Ayan, mga gasgas niya. So, marami siyang mga maliliit na gasgas din. So, pagka bumabiyahe ko, nakakailang pa. Yung nakikita mo, nakakailang kasi puro gasgas nga. Kaya madalas inaangat ko siya. Kaya lang pagka nagko-content ako, gumagawa ako ng content. So, syempre, naka-action cam ako dito and then yung mic ko nasa loob. Pangit yung audio pagka nakabukas yung lens ko, kaya sinasara ko para mas clear yung audio natin at saka walang mga wind noise na nasasagap. So ito, ayusin natin to. Baklasin ko muna yan, then lilinisin natin. So check natin ulit mga katibs. Yung helmet natin, pipinturahan din natin to. Inisip ko pa kung anong kulay, baka black and then lalagyan na lang natin design na red kasi para may combination pa rin ng red. Kaya lang, unahin muna natin yung clear lens natin. So, baklasin ko muna. So, pag baklas nito is, ito meron tayong ano dito. Yun. Ipupush nyo lang to. Para sa mga born spider ang helmet, ganito na pagtanggal. Diba? Ang hirap tanggalin. Ginagawa mo! Ayun, tanggal na. Medyo mahirap lang. Kabila din, ganun din. Ayun, pumipitik lang naman siya agad eh. So, Sige nga, subukan mo! medyo matigas lang. Ngayon ko palang tatanggalin to eh. First time pa lang. Yun, tanggal na. So, ito na yung lens natin. Kita nyo, puro gasgas, diba? So, lilinisin natin to mamaya. Pakapakita ko rin kung paano linisin. So, check na lang natin mamaya mga katips. Natin, gagamitin natin yung number 240 para magasgas siya. 240 para matanggal natin yung lalim nung gasgas nitong clear lens natin. Gasgas na, lalo kung ginasgas. So, mamaya kikintab yan, pakikitabin ulit natin. Kailangan yung stroke nyo is isang direction lang para hindi kalat-kalat yung yung guhit ng pagkakaliha. So, ang lilihain lang natin yung labas lang kasi yun lang naman yung may gasgas eh. Hindi naman nagagasgas yung loob natin. So, ayan, namuti uli siya. After natin magliha, ang huling gagawin natin dyan is papahira natin ng turtle wax and then
ipakikintabi natin to ng wax. So dito na ako sa kabilang side. No, gauge 1,000. Mas maganda pa nga kung meron kayong mabibiling 5,000 o 3,000 para mas pino pa. So, diyain uli natin to lahat. So yan, tapos na natin lihain ng gauge 1,000. So hinugasan ko lang siya. So malabo pa rin yan kasi gasgas pa siya eh. Kailangan natin ito pakintabin gamit ng turtle wax. So yun naman ang gagamitin natin ngayon. Pangatlong step natin is yung turtle wax. So, kailangan natin, pagka nagliliha na kayo ng 1,000, dapat basa, nilulubog nyo sa tubig. So, ako niliha ko to dun sa may gripo para tuloy-tuloy yung tubig habang nililiha ko siya. Kaya yan yung pinalabasan niya. So, makikita nyo, wala na yung gasgas natin. So, kailangan na lang natin siya i-polish ng wax. So, wala akong nabiling turtle wax. Try natin to. Wala kasing brand na turtle wax. Try natin to. MT Microtex yung nano gloss. High-tech wax din siya. So, try natin siya dito.
ito na yung clear lens natin. Hindi pa siya ganun kapulido talaga yung pagkakalinis ko kasi ang hirap kuskusin eh. Pero makikita mo yan, malinis na siya. Clear na yung lens niya. Pero konti pa to. Hindi pa ako satisfied dito eh. Ayusin ko pa yan. Diba? So okay na yung clear lens natin. Then susunod ko na yung itong helmet natin na pipinturahan natin. So yun lang, ulitin ko lang ulit. Ang kailangan natin gamit sa paglilinis nitong clear lens para mawala yung mga gasgas is yung 240 na liha, sandpaper, para tanggalin muna natin yung lalim ng pinakagasgas. And then sunod natin yung gauge na 1000 para inisin na yung ginasgas natin. And habang nagliliha kayo, dapat binabasahan nyo ng tubig yung liha, sinasawsaw nyo sa tubig. And then yung last natin, after natin lihahin, gamitan na natin ng turtle wax, or ito yung ginamit ko ngayon eh, yung Microtex na nano gloss. Wala kasi kung mabiling turtle wax na panglinis, so ito yung nabili ko. Pinagtsaga ko na, medyo mahirap lang gamitin kasi ang tagal ko eh nagliha at saka nagliha at saka naglinis. So paulit-ulit ako, di gaya nung turtle wax, siguro mga 2 ulit lang pwede na. Kaya na yung clear lens natin, malinaw na ulit. May anak ko makulit dito. Guys, nakita niya naman ako. So yun mga ka-tips, tapusin ko muna yung vlog natin dito, yung content natin regarding sa paglilinis natin ng clear lens, yung pagtanggal natin ng gasgas. So susunod natin, abangan nyo yung pagpipintura ko naman ng helmet natin na spider. So dito na lang muna tayo, abangan nyo yung next vlog natin. So keep safe and drive safe mga ka-tips. God bless!